Oh, where is Ilan? Sweet? Daddy? Where's Ilan? Huh? I don't know. Ilan, where are you? Ay, who is there? Who is there? Dog? Ay, no. Ilan is there. Ilan? Huh? Ba't nasa bahay ka ng aso? Ha? Ba't nasa bahay ka ng aso? Tingnan mo naman. Oh. Ayun. Ay, ito. It's the dog. Yung pala si Ilan. Alis ka dyan lang. Ito, ginagawa ni Daddy ang ano natin. Ang garden natin, oh. Ang ganda na. May ano, yun, oh, tignan ng gate natin. Ang ganda. Ang ganda, mayroong tiles. Oh. Lahat, huwag ka magulo dyan. Huwag ka magulo dyan. Oh, yun tayo. Ang ganda na ng tiles natin, no? Oh. Pag uwi nyo, may maganda tayong... Hello. Maganda tayong... Yung garden, nakita mo? Ha? Garden? Garden. Lan! Lan! Halika lang. Oh, there.